dati na pumunta ako. Yes po. Puro... Pero ganda pa rin. Ang ganda pa rin, oh. Yes po, ito na po. Ito na yun, oh. 1.2 kilometers po. Pwede ba tayo mag-stay dito kaya kahit magkukuha lang kami ng picture? Mamaya po, pagbalik natin sir. Wala pagbalik. problema. Pagbalik na lang. Sige po. Kasi may mga spot naman tayo yun o. Ayun, Matalon. Nung ano eh, humarating kami dyan eh. Meron naman tayo, pagbalik na lang. Pwede na tayo dyan o, pwede sa kabilang side. May designated talaga na area po for parking. Ngayon ang mga kahoy na natumba rito. Ito yung tinutulong-tulungan na makadaan eh. Yung mga humarang sa ano? Yes po, kalsada. At saka yung nakatumba na, kailangan na tanggalin na yan eh. Oo, kasi hindi na ano yun eh. Hindi na safe yan. Delikado na yan eh. Sobrang dilim nung una dito sir, di ba? Oo. Ugdahan mo dito, para kang... Hindi nasisinagan ng araw eh. No? Oo. Pwede din mamaya dito tayo. Maganda pa rin maka-angle dito banda. Diyan po. Mamaya po din tayo mag-park dito sa kabilaan. Takas ng mga puno eh no. Yes po. Yan o, mga puno nakikita mo na yung mga puno sa baba. Hindi mas matindi itong mga nandito sa bangin na maabot pa hanggang taas oh. Dito banda dati, hindi mo makikita yung gilid eh. Puro kahoy. Excuse me.
beses na sa nagmi-meet sa isang taon. Ang BB tire is like a thumb lang. Ganun lang sa kaliit. Kaya Yung- pala endangered na sila, no? Yes po. Isang tire share lang sa isang taon kasi 6 months siya nagpe-pregnant. 6 months siya nagbre-breastfeed. Kasi wala talagang walang twins. Single tire share lang po. Pero sa wild, may makikita kang dalawang tire share. Kasi yung tire share kaya mag-adapt ng 2 to 3 tire share. Halimbawa, yung mother ng isang tire share kinain ng predators, pwede siyang adaptin ng isang tire share pa. Kasi 4 yung boobs ng tire share. Ayan, t-shirt. Opo. Pero ibang klase. Namumula na si Kuya sa bilog sa araw. Parang nilitsyon na yun. Diba, parang kulay litsyon na si Kuya. Malapit na malutong-lutong na yan. Ibang tunog na yan pag May bayad ba Kuya yung entrance dito? walang entrance pero magbayad sa tire share po, meron 100 pesos per person. Viewing po. Tire share, butterfly, pareho na yun. Ayun ang ABB oh. Di, maliliit yun sir. Dito lang yung ginagamit sir. Hindi yan. Kasi yung ATV ngayon nasa 250cc. Maganda yung ATV doon. Yung mali ba ni? Dito mo sa bao, ni? Dalawa kayo ni ako dati, no? No? Dalawa kayo ni dalawa na pod. Mag-remove yun ba? Pati na isa. Maliit lang yan siya, maliit lang yan, maliit. Cheers. Dito na po tayo.
nagbayan. 1,777. 776. Ito na pa yung mga heels. Sa kabila po. Gerald, maraming chocolate doon. Kumuha ka ha. Ito yung pinakamalamig na area kasi hindi natutunaw yung chocolate namin. Buo pa rin. Hindi nagme-melt. Ito yung sinasabi ko, display center. Walang natira kahit haligi. Kahit poste. Camera mo, camera. Masakit. Nagsasalita? Nagsasalita lang? Dadaan tayo sa ATV kung sinong gusto mag-ATV trail. Pwede, yung pagkatapos kung hindi, diretso tayo ng Chocolate Mountains. Yung mga bata, yung mga ano, gusto talaga mag-ATV, try. Meron dito. Naka-video pa. Naka-video pa kayo, Yung dalawa. naka-picture kayo. Ito yung ATV area Yung po. ATV, tatanungin lang natin yung iba. Baka gusto nila mag Gusto lang mag-ATV. Yung hindi, aakyat tayo ng Choco. Nagbibideo ako pag ano, guys. Hoy! Ingay mo dong. Pinuyo ko. Boss Jun, ay ka sa vlog. Hoy! Pinuyo ko! Mayagi matandugo ko. Boss Jun. Yes! Vlog. Praise the Lord! Hallelujah!